Hi everyone! So, dumating na yung in-order ko online. Contact lens siya for accessory lang. Wala siyang grado. So, in-order ko siya from TTD. Yan. Nakita ko lang siya sa Facebook. So, gusto ko siyang i-try kasi before, nagko-contact lens din ako. So, ngayon, mag-unboxing tayo. So, ipapakita ko sa inyo kung anong laman nito. So, ito na siya. Ito na yung laman niya, guys. Merong, ito, sticker. Yan, parang welcome ano siya. Parang instruction. Wanna win free for, parang mga ano nila yan. Contact details. Yan, yung mga containers niya. So, i-store yung contact lens nyo para magtagal siya. Yan. Talagay niya rin dyan yung saline solution na kasama ng contact lens. Oh, yan. Parang mirror, hand mirror. Yeah. Nice. Very cute. Very handy. Pwedeng ilagay sa bag. Hindi ko alam kung anong gamit nito. Yan. Bali, namili ako ng 3 kulay. Yan ang daisy green. Yeah. Daisy green. Sabi niya, 1 year soft contact lenses. Siguro good for 1 year siya. Depende lang kung paano yung pag-iingat. Tapos, ito, palagay ko ito yung gray. Namili kasi ako green, gray, at saka brown shade na contact lens. Ito malamang yung brown. Yes. Contact lens, yeah. Ang pinili ko yung walang grado. Walang grado kasi wala naman akong ano. Pero doon sa online shop nila, pag namili kayo, merong mga ano doon pagpipilian kung anong grado ng mata ninyo. So, for me, wala naman. So, yung plain lang. Yan. Ito ang laman ng box. Yeah. Ito yung gray. Palagay ko yan yung gray. Yep. Nasa ano na siya, saline solution na siya. So, yan, ano lang natin. Ita-transfer lang natin dun sa may kasamang container. Ayan o, yung nakikita nyo rin dito sa box na green and yellow. Siguro, yung green parang mag-indicate siya kung pang right siya or left. Yan. Bali, dalawa ang laman niya. A pair of contact lenses. Yan. Bale, dun sa ibang box, ganyan din. So, ayun na. Yun na nga yung laman ng box na binili ko online from TTDI. I don't know how to pronounce it, pero TTDI siya. So, nakita ko siya sa Facebook, binili ko siya, at ito yung laman niya. Namili ako ng 3 kulay, shades of gray, green, and brown. Hindi ko pa siya nagagamit, pero once ginamit ko siya, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura niya. Kung anong itsura niya. Okay, guys? So, thank you for watching. Hopefully, na-enjoy nyo yung pag-unbox ko dito. Thank you! Bye!